Hello guys! Good morning. Good morning pa kasi 10 a.m. pa. So today is actually magluluto tayo ng lunch na kakainin namin sa lunch. And lumi yung ating lulutuin today. Pakita ko. Actually matagal na akong hindi nakaluto ng lumi. Pero papakita ko sa inyo ngayon kung paano ko siya lulutuin. Pero sana lang wala akong makalimutan na sa nito, sahog, kasi medyo matagal na akong nakakaluto ng lomi talaga. So eto, pakita ko sa inyo yung lutuin natin na lomi. So eto, nagpabili ako kay Papa ng lomi na noodles. Ito yung pang lomi, yung medyo flat, malalaki siya na flat. Yung typical na pansit, iba kasi yun. So ito talaga yung pang lomi. So pakita ko sa inyo. Ito yung kaibahan niya. Ito kasi yung lomi na pang pansit or something ganyan. Ito naman, ito talaga yung pang lomi. Ayan. So, yan yung ating gagamitin ngayon. Tapos, pinaslice ko si Papa ng para panggisa natin. Tapos, maglalagay tayo nito. Tingnan nyo yun, no? Pati yung sinali pa talaga nila. Anong palit ka, ani? Ikaw may nagana na pa yung cornstarch. Tapos eto tayubong cornstarch to. Kailangan natin ng cornstarch. So eto, meron pala kaming ganito. So yan, ito lang yung gagamitin natin. Pang paano to guys? Pampalapot. Tapos maglalagay tayo ng siguro mga 2 egg para mas masarap. Kuha tayo ng egg. Mga 2 lang. Ayan. Konti lang naman yung isasahog natin. So, actually, konti lang naman na lomi yung kakailanganin natin. Para lang at least, Tapos pala, eto guys, hindi ko napakita sa inyo. Actually, hindi ganun kaganda yung ating flower. Mga plastic plants ito. Pero, gusto ko yung totoong plants. Kasi yung mga rose ko dun sa labas, medyo maliliit pa siya. So, eto, basta ko na lang siya nilagyan. Ito yung plata na, yung pinakita ko sa inyo, pininturahan namin. Hindi siya ganun ka-perfect na pintura. So, lagay ko lang siya para at least lang meron kami black dyan sa So, ayan. Nagkuha na si Papa ng pang natin. Panglagay doon. Mana pa? Ito na eh. Paton, bigyan niya, no? So, ito na yung ating lomi. So, magluluto tayo ngayon. So, marami nagtatanong sa akin, may nagme-message sa akin kung ano yung mga dapat ulamin ngayong naka-home quarantine tayo na nagtitipid. So, ayan, i-follow nyo lang ako dito sa page na sa ating YouTube channel kasi dito naman lagi ko pinapakita sa inyo. And also, follow nyo dun sa Facebook page ko or sa Facebook group. Mag-join kayo doon. Kasi doon ko sinishare ko din yung mga budget recipes na ginagawa ko, talagang literal na ginagawa ko. Kagaya ng sinasabi ko, hindi ito bago sa akin itong pagtitipid natin sa home quarantine kasi literal na ginagawa ko naman talaga siya daily, parang part na siya ng life ko. So ayan. So guys, iano ko muna tong egg. Pwede naman siyang idiretso doon sa lomi. Pero syempre hindi natin alam kung baka may sira yung ating egg. So sayang naman yung ating lomi. So ilagay natin siya dyan. Pero assist lang ko na ganyan. Assist lang. Mamaya na natin imimix pag nasa na talaga lomi. So ang paggagamitan ko is itong malaking kasi syempre yung lomi kailangan natin ng sabaw. So kailangan malaki-laki yung ating paglulutuan. So, eto, meron tayong chicken. Atong chicken, guys, optional lang. Kung talagang tipid na tipid, marami kaming chicken doon sa ref. Nilagyan ko na lang. Pero optional lang to. Kung wala, pwede lang naman talagang walang chicken. Pero ayan, nilagyan natin siya ng chicken. Tapos, naglagay ako ng water. Medyo oily yung ating kasi ang nakuha ni Papa na chicken is yung may mga skin. Ayan. Dagdagan mo pa kaya gusto ko marami talagang kasi yung pansit ina-absorb niya yung water. Kailangan konting pansit, maraming water. So ayan. Grabe. So ayan.
Isang barangay po yung ipapakain namin. Kaya marami po siya. So, iintay lang muna natin kumulo ito. Tapos, takpan muna natin. Para kumulo siya. So guys, meron tayong water. Medyo marami ito. Maglalagay tayo ng cornstarch. Kasi parang marami yung tubig natin. Baka hindi tumalab kung konti lang yung ilalagay natin na ano. Teka lang. So, lagyan natin ng ano. Piso ni pa dos. Dati ito mga ganito, 1 peso lang to. Sige, tama. Butang ito. Ayan. Lagay na natin lahat para talagang mag-sticky yung ating lomi. Di mo siya ipaan nag-ibabaw ma. Di mo na iyabaw ma. Gaana ang labi na ako nagamay. Di mo na iyaana sa ibabaw ko. Gaana ang ibabaw mo. Ito, kumulo na siya, ilagay na natin to. Konti lang daw kasi si Papa, sabi niya, nagbabudget daw tayo. Kaya konti-konti lang. Ayan, ilagay natin. So, nugasan na po ng maigi yan. Ito, padadagdagan ko kay Papa ng carrots kasi parang konti lang yung gulay kasi natin. Since meron tayong carrots, dagdagan na lang natin ng carrots. So, ito yung ating lomi, guys. So, ilagay na natin kasi parang pwede na. Made for Barbie. I Ayan. made for Barbie. Ngalan, Barbie Plays. Agay ba? Yun! Ikaw one. Ay, sa Carla. Mana ka. Halika, Carla. I am the boy. Ang baon. Si Carla, manay si Carla. Ingrid. Wow! Ikaw. Gwapa kay kag name. Ikaw Carlos ka. Si Carlos. Si Carla Ingrid. Ang gwapa kay kag name. Carlos mo come. Ngayon kag palit na kay kwart na kay Manny. They mag. Tubaga ko ba na kay Manny? Ang card nimo. Ang record nimo para akong yara para. Kasi So, guys, ilagay na natin yung ating egg. Lagay ko na yung egg para at least mahalo ko na. Ayan. Yan yung magiging itsura niya pag kailangan mahalong mabuti yung egg para talagang yung ano niya ayan. Sobrang dami. Halo-halo lang natin, oh. Kita nyo yung egg ko. Hindi na, ano. Ayan. Tapos, lagyan natin ng asin. Saan ko asin ba? Asin at saka paminta. Yung asin at saka paminta, talagang tinatansya ko na lang yan, guys. Depende na sa inyo yan. So, lagyan natin ng asin at paminta. Ayan, nilagay ko na yung asin at saka paminta natin. Ipapaano lang muna natin ito. Papakuluan natin. Tapos, para malagyan na natin ng pampalapot, yung cornstarch. Actually, kung wala kang cornstarch, pwede naman yung plain harina talaga. Kasi dati yun din yung ginagamit ko pag walang cornstarch. Harina lang. Importante na lumapot. Lagay ko na din to yung ating Matatabang ang tataba na sibuyas. Sibuyas ayan. So ito na siya, guys. Sorry, hindi nakalimutan ko mag-vlog. Nilagay ko na ng isang broth cubes, tapos isang bell pepper. So ayan. Nantay lang natin na kumulo yung dugo. Pwede kayo maglagay naman talaga ng atay dito. Atay. Pero wag namang, sabi ni Papa, boiled egg daw ilagay. Ano to? Arroz caldo.
So, eto na siya guys. Ang nilagay ko lang dito is 2 broth cubes. Pork na broth cubes. Kasi yun yung ginagamit ko lagi. So, nilagay natin 2. So, ready na to. Ilagay na natin sa lagayan. Yung ating lomi. Ayan, kain tayo. Parang mukha pa lang, masarap na. Ayan guys, kain tayo. Kain tayo guys. Ano kami, bumili kami ng soft drinks kasi Dari man. okay, Sunday. Sira. Ayun, ibutan mo na. Iging giklaro nga mo to iya. Lagay kas. Man yung bugnaw pa. Teka yung pag-ice. Ang mga baso tayo ba? Ana, imo mamateri. Ako. Mamay. Kain tayo guys. Masarap siya, in fairness. Hindi siya ganun kalapot. Hindi siya ganun kalapot pero masarap. Hi guys. Unsa ne? Lumi. Lomi. Lumis. Ay, lumis. Lomis. Lumis to.